Maganda siya kasi, meron akong balak na naman. And we will do a giveaway as well. Ang tigas ng ulo nila, no? Asawa ko lang ba matigas ang ulo? Or asawa niyo din? You should do the Liza Soberano challenge. You don't have an eyes. Good morning, guys! Good morning! Happy Tuesday! Hindi ako nag-vlog kahapon. Nag-edit-edit lang ako. Yung ganap today is, susunduin ako dito ni Pete. Susunduin namin yung mga bata. Ipapakita niya sa akin kung paano gawin. Kasi bukas ako yung susundo sa mga bata. First time ko siyang gagawin, guys. So, kailangan niya ipakita sa akin kung ano ang mga pangyayaring niya. Susunduin ko yung mga bata. Iuwi ko sila sa bahay nila. Tapos babantayan ko sila habang hinihintay na dumating yung mama nila galing work. So, ngayon yung susunduin namin is si Theo at saka si Eli. Pero bukas, kung ako lang mag-isa, yung susunduin ko lang is si Eli lang. Kasi si Theo, pwede naman daw siyang mag-stay doon. Pwede siyang sunduin later. Si Eli kasi kapag tapos na yung school, tapos na talaga sila. Si Theo, pwede siyang mag-stay. So, si Aunt na lang daw pipick up sa kanya bukas. So, that's what's happening. But, mamaya pa yun. Meron pa akong mga 3 oras. So, let's have lunch. Nakaligod na ako't lahat. Nag-edit ako kanina kaya lang medyo mahaba. So, nagpahinga muna ako. So, sabi ko, maya ko na lang siya tapusin kung hindi ko siya matapos. Wala akong video tonight. Okay lang. Nag-chicken parmesan kami kahapon ni Dan kasi nag-request siya ng chicken parmesan na miss niya. So, yun yung niluto ko kagabi. And, nagtira ako kasi ang dami, guys. 2 kilong chicken wings yung niluto namin. So, yung ginagawa ko doon is, binuboil ko siya, tinitimplahan, alam mo yun? And nagtira ako ng konti. So, yan. Kinakat ko siya into 3 as well. Yung chicken, yung pinakagalamay, tapos yung parang, alam mo yun? Alam nyo na yun. Yan. Wala dito yung parang drumstick na part ng chicken kasi si Dan yung kumakain nun eh. So, yan. Yung gagawin is i-air fry lang yan, guys, ng mga 10 minutes kasi konti lang naman siya. Air fry lang natin. Ang ginamit ko to, maganda siya kasi, ang bilis niya man na masira. Mayroon na siyang, andito guys, tear. Kita nyo yan? Parang kuko lang nga. Yung kuko ko, diba, I got it done on Sunday. Kahapon nga hindi ako nag-vlog. Kahapon pagkatapos ko maligo, na-notice ko na mayroon siyang chip. Kita nyo ba yan? May chip siya sa dulo. So, tinawagan ko sila kahapon agad-agad para malaman nila ba na kahapon talaga siya nangyari. So, sabi ko, uy, I got my nails done yesterday, tapos ngayon may chip. So, sabi niya, pwede ka pumunta ngayon. Sabi ko, wag naman agad-agad. Kahapon ko sila tinawagan kahapon. So, sabi ko, pwede Thursday. So, I'll get it done on Thursday. Kung kaya ko bukas, feeling ko hindi na. Kasi, babantayan ko yung mga bata. Kung kaya ko siya bukas ng umaga, gagawin ko siya. Wait, air fry ko lang to. Ang bilis naman nasira nito. Pero maganda siya kasi it's big enough na kasya talaga kasya siya sa malaking plato ba. Ganun. Tapos, marireuse ko pa siya ng maraming beses. Huhugasan ko lang yun, tapos pwede ko na yun gamitin ulit. Alright, let's air fry these chicken. Naluto ko na din kagabi yung parang pinaka-sauce niya. So, meron na ako dun sa fridge yung natira. Kinip ko na lang siya. Ayan natin yung chicken dito. Uy! Kadikit-dikit. Kung wala kayong air fryer, pwede naman siya deep fry lang para crispy yung chicken. Kung i-deep fry mo siya, pwede nyo na siyang hindi i-boil beforehand. Alright, so 10 minutes. And okay na yan siya, guys. Mabilis lang naman yan. Yung sauce. Ito naman yung sauce natin. So, meron akong ganito. Sa IKEA ko to nabili. Pwede siyang pagtakip ng ayan, parmesan, na merong butter. Tapos nilagyan ko siya ng parsley and garlic powder. Ayan. So, initin ko lang yan. Kapag malapit na matapos yung ating chicken. Wala akong rice. I'm gonna cook rice as well, guys. Habang cooking yung ating rice at yung ating lunch, mahangin sa labas do. Ano guys, meron ako ipapakita sa inyo kasi meron akong balak
na naman. Ginawa to ni Anakay. So sabi ko, matagal ko na yung planong gawin pero never ko siyang nagawa. Nakita ko to kay Sarah Dunk kasi nanonood ako ng mga thrift videos and isa siya sa mga pinapanood ko talaga. I-leave ko yung link niya sa description box. Na-sponsor siya nitong company na to. Tapos, feature niya. So, nung na-upload niya yon, sabi ko, ay, gusto kong i-prank si Dan ng ganyan-ganyan. Hanggat sa hindi ko siya nagawa kasi naging busy. Tapos na-remind ako ni Anakay. So, thank you so much. I placed my order right away. It took a while kasi I did a customized one. So, ito. Nakakaloka pa kasi si Dan yung nag-pick up ng package na to. Tapos sabi niya, ano to? Saan to galing? Sabi ko, iPhone case yan. So, buti na lang hindi niya inopen or buti na lang hindi niya sinabi na, oh, patingin kasi wala na. Pero this is from Inkbox. Open natin. Hindi ko alam kung kailan ko siya gagawin. Kasi yung plano ko is, feeling ko kasi si Dan, okay lang sa kanya. Okay lang sa kanya yung mga tattoo-tattoo kasi meron siyang tattoo. Pero yung plano ko is, kapag nag-fail kay Dan, gagawin namin siya sa mama niya. Tapos, yung mama niya, feeling ko din okay lang sa kanya kasi may tattoo din yung mama niya. Pero, I ordered a customized one na feeling ko, mapapareact talaga yung mama niya ng mongga. Sa naalala ko sa napanood ko na video kay Sarah, I think it takes 2 days before siya makita talaga. Kasi at first, parang magiging ano pa siya, parang very light. Halo, umuulan talaga do. Oh my gosh, feeling ko talaga mag-react yung mama niya dito. Ilalagay ko to sa likod ko. Wait sa. Hindi ko muna ipapakita sa inyo kasi alam nyo naman na nanonood yung mama ni Dan sa mga videos ko. Nanonood siya, naka-notify po siya. Isa siya sa mga notif squad ko. But I ordered 3 guys. Ipapakita ko sa inyo kapag nagawa na natin yung video. Ito na naman ako. May plano na naman ako masama sa aking asawa. And then, I ordered a hard drive sa Amazon. It is a lacy hard drive. Nagbasa-basa ako ng mga review and okay naman daw yung review nito. Gagawin ko lang is pang store ng mga ano ko, mga files ko ba after ko siya ma-edit. So, yung mga na-edit na video, ilalagay ko dito kasi puno na yung isa. So, I went for this one. 2 terabytes siya. And nakalimutan ko na kung magkano siya. I-leave ko yung link sa description box. Ang bilis lang nito ha. I think I ordered this on Friday and I got it today. Today is Tuesday, guys. Or maybe I ordered this on Saturday. I'm not sure. But, oh, sorry. Ayan. Cords. Tapos, it looks like this. First time kong gumamit ng brand na to kasi yung gamit ko is yung, what do you call that? Anong brand yun? Seagate na brand. At alam nyo ba yung nangyari is yung isang Seagate ko, nadala ko sa Pilipinas. Buti na lang talaga nandun si Mark na check niya yung health ng aking Seagate was like less than 10% yung health niya kaya hindi na siya gumagana. So, bongga din naman siya. Buti na lang, hindi nakastore dun yung mga videos. Kung buti na lang, yung nandun is yung backup lang ng editing software. So, okay lang siya na-solve ko naman siya ng bonggang-bongga. Pero kung hindi chinek ni Mark, hindi ko malalaman na papatay na pala yung, ano na yun, hard drive na yun. Pero yun yung ginagamit ko, pangatlo ko na nga yun eh. Hindi ko alam. Siguro, depende lang din talaga no, sa paggamit, sa mga pangyayari. Siguro, I removed it many times without like safely removing it first. Kasi nag-hang many times yung editing software ko. Anyway, I went for this one and I hope this works. Pero, yeah, I also got a package from VT Cosmetics. Pero ito, excited ako, guys. Kain muna tayo, no? Ito na yung ating chicken in air fry natin, guys. And ito na yung parmesan sauce. Tingnan nyo. Minicrowave ko siya kasi ang katamaran, yung plano ko sana is lulutuin ko talaga siya ulit sa saucepan. Bali, doon ko siya iinitin ba. Pero sabi ko, microwave ko na lang kaya. And then ito yung nangyari. Nagkabuo-buo siya. Pero okay lang yan. Lagay natin yan dito, guys. Agay, mainit. Lagay natin yan dito sa chicken. Timing kasi luto na din yung ating rice. Great timing. Dapat hindi yan ganyan eh. Dapat hindi siya buo-buo. Dapat yung consistency niya is yung same nung kanina. Sana hindi ko na lang yun ginalaw. No, bala na lang na malamig. Pero okay lang yan. Masarap pa din yan. Ako lang naman kakain eh. Ito yung dinner namin kagabi. And
Ito din, isa din to sa gustong-gusto ni Dan. Kain tayo, guys! Ganito yung itsura niya. Oh, kamay is life. Masarap tong papakin. Ito maliliit. Ay! Yummers! Masarap pa ni naman yung cheese. Lalo na kapag buo-buo. Okay lang siya kung, like, ako lang kakain. Pero kung may ibang kakain ito, mas gusto ko na, mas nakukoat niya talaga yung ating chicken ng maayos. Ito kasi hindi siya nakukoat ng maayos kasi nabuo-buo na siya. Ngayon nabuo-buo yung cheese. Kuha ka lang ng buong cheese. Ilagay mo sa chicken ng ganyan. Tapos kainin mo, diba? So, okay na siya. Load lang ako ng... Oh, it's already 12. Kaka-12 lang, guys. 2:30. Nandito na si Pete. Kain lang ako, ha? Guys, ako ay ready na. It's around 2:15 ng hapon and darating si Pete. Mga 2:30, around 2:30. Knowing them, maaga yun siya. And nakatapos ako mag-edit ng vlog. Akala ko hindi ko siya matatapos. Sabi ko nga kanina, baka wala akong video ngayon. Pero natapos ko siya i-edit. Kaya lang wala pa akong thumbnail. Pero hindi na-stop na ako kasi baka mag-doorbell tapos hindi ko marinig. Sana lang matapos yung saving niya para it will upload while I'm gone. Pero in fairness sa internet namin, nung pina-change ko na siya sa NBN, mabilis na yung internet, guys. Hindi pa din siya kasing bilis nung iba, like sa mama ni Dan. Sobrang bilis. Yung mga 20-30 minute video ko, hindi aabot ng 20 minutes sa kanila yung upload. Sa akin, umaabot pa din siya ng 1 oras. But for me, that's already sobrang bilis kasi nasanay ako na umabot siya ng 5-6 hours. So, you know, sana masave na siya. Malapit na ata siya masave. Yes, 58%. Bahay na kami ni Dan. Maaga siya natapos kanina. So, pumunta siya sa bahay ng kambal niya. And, umalis na kami. Hindi ko alam kung ano na naman kakainin namin for dinner. Si Dan sabi niya mag-egg on toast lang daw siya. How about me? Wow, a lot of options. Ang daming options. Wala kaming food. Very nice. Check natin ang freezer because I think I have some food in the freezer that I can cook. Ooh, you know what? What? I'm gonna have lumpia. Lumpia? Yan. Cute. Yeah. Ano siya, meron siyang pork, pero konti lang naman kasi more on ano yan eh. Raisins. More on toge yan. Mamaya na, anong oras pa? Alas 5 pa naman eh. Mamaya na tayo kakain. Pero at least, dinner is sorted. Anyway, unbox natin tong package galing VT Cosmetics. Because I have some good ones here, guys, that I want to show you. And we will do a giveaway as well. Alright, we've got this package from VT Cosmetics. Minessage lang nila ako. Sabi nila, is there anything na gusto mong itry? Or you want to do a giveaway? So sabi ko, sure, magpa-giveaway tayo. And sinabi ko din sa kanila na gustong-gusto ko yung BT21 nila na sun cushion. Cooling cushion. Sabi nila, sasendan nila ako nun. Hindi ko naman alam na isang box pala yung isasend nila sa akin together with other stuff. So, I'm gonna show you guys. Ito yung Sika line nila eh. Isang pack ng nutrition mask. So, sabi ko, wow, bongga. Parang alam din ata nila na mahilig ako sa mask. So, I have 5 or 6 of the nutrition mask. Ito, binigyan nila ako nito eh. Pero feeling ko binigay Chinese. Sika Mild Cleansing Tissue. Or actually, nandun sa file na ipamimigay ko. Ipababox ko ba? Pero yan. Hindi ko pa yan na-try. Ito yung sabi niya na gusto niyang itry ko. Kasi sabi ko nga, gustong-gusto ko yung cooling cushion. So sabi niya, recommend niya na itry ko yung Sika Essence Sun. So it has SPF 50+, PA, tapos 4 na plus.
So sabi ko, yes, anything na may sunscreen, please. Uy, meron siyang cooling na effect sa kanya, ha? In fairness. Uy, maganda to. Gusto ko din kasi wala siyang tint para hindi pumuti yung mukha natin. Transparent lang siya sa balat. Perfect! Excited ako itry yan. Uy, cooling talaga siya, ha? And ito yon, yung cooling cushion. Ayan. Cooling Fit Sun Cushion. Yan yung gustong-gusto ko na yung gamit ko ngayon, it's exactly the same. Kaya lang malapit na maubos kasi nga ginagamit ko siya lagi. Ooh! Looks interesting. Ano kaya to? Ano to? Hala! Natapon! Natapon siya. It is Essence! Sika Hydration Essence. Okay. Kaya lang, ay, okay. Parang meron ata siyang pump, pero hindi siya na ano nang maayos. Yeah, there you go. Ay! Uy, gusto ko na pump siya. Ay, bongga. Try natin yan. Si Dan, dun sa labas, kinukuha na naman yung mga leaves. Nilalagay niya sa sa bin. So, kailangan niya gawin every week kasi napupuno siya lagi. So, hindi niya magawa all at once. Kapag na-empty na naman ng council yung bin, ginagawa na niya naman. Finifill niya na naman yung bin. Anyway, I also have the Sika Mild Cleansing Water. And then, last one here. Ito, meron na ako nito. Sika Sleeping Mask. So, individual mask to siya, guys. Maganda to for travel. Nagamit ko na ba to? Ito ba yung powder ba to? Nakalimutan ko na, guys, kung nagamit ko na siya. And then, last one. Ito, sobrang excited ako. Sika Daily Soothing Mask. Ganyan siya. Para siyang yung lalagyan ng tissue. Tapos kukuha ka lang ng mask. So, open mo siya dyan. And meron din siya nito na gagamitin mo pang pick ng mask. Meron siyang 30 pieces. So, pang isang buwan mo na to. Now, the giveaway. Pasensya na kung hindi lahat ito magi-giveaway. Pero sabi ko, pwede ba ito ipag-giveaway? Ito. At saka yung paborito kong Cooling Fit Sun Cushion. And pumayag naman sila. So, 5 of you guys, 5 sa inyo ha, makakatanggap nitong dalawang to. Kung gusto nyo lang naman sumali, feel free. I will leave the detailed information instruction in the description box para sa giveaway natin to. Uy, ang ganda nung ha. Sika Sun. Meron siyang amoy. Pero okay lang sa akin yung amoy. Pero yeah, giveaway, ito, mask, at saka itong cooling cushion. Ililive ko sa description box. Please check. So, yun yung ginagawa ni Dan. Kinukuha niya yung mga leaves, tapos nilalagay niya sa bin. O, diba? Kakasabi ko lang kanina na ang bilis niya mapuno. Wala na. Malapit na naman siyang mapuno, guys. Ilabong kasi nung leaves. Yan yung mga nahulog na leaves, tapos namatay. So, ganyan na yung kulay. So, ngayon, nililinis na Dan paunti-unti lang naman. Wow, ano naman yung Danny Boy ko. Ito na naman, magkaka-blister na naman yan siya kasi hindi nagka-gloves. Ang tigas ng ulo nila, no? Asawa ko lang ba matigas ang ulo? Or asawa nyo din? Ilang beses ko na siya sinabihin, kapag nag-work ka sa labas, mag-gloves ka. Kasi every after talaga niya magtrabaho dyan, nagbe-blister siya. Tapos kawawa kaya, matagal kaya naghihilom ang kanyang sugat. Tapos kanina din, naglalaro sila ng bola sa loob ng bahay ng mga bata. Tapos, yung bata na sabi na, hindi pwede maglaro ng bola dito sa loob, doon lang sa labas. Itong si Danny Boy, sinabihan ko na, diba, yung bata na nagsabi, wag dito sa loob. Kasi, diba, ang daming mababasag. Ang tigas-tigas talaga ng ulo, nakipaglaro talaga sa loob, guys. Natamaan niya tuloy yung phone niya, nahulog. Sabi ko na eh. Sabi niya, hindi ko naman sinasadya. Sabi nga, wag maglaro sa loob ng bola. Panglabas lang yung bola. Tigas-tigas ang ulo. Naririnig ko na may nagpe-pressure hose, guys. Hindi ko naman alam na mag-hose pala siya. Oh! Hello, malap. Good job, babe. Do you need gloves? No. Ayaw niya talaga, besh. How's your hands? Oh, good. You sure? You get blisters again, babe. Push mo yan, te. Do you need help? No.
Okay. Tingnan natin yung ginawa niya dito sa kabila. Ay, bongga. All the crap's in the middle there. I'll let it dry out and I'll clean it up another day. Yeah. Good job, babe. Thank you. Look. You right? Yeah. Are you gonna do the other side as well today? You might keep that one there. Yeah, I'm gonna do the other side. Okay. Needs to be done a few times. Okay. Yeah. Ang lamig ha. Mahangin eh. Oh, tingnan nyo yung mga bamboo. See? Mahangin. Ano yung mga leaves nagliliparan. You okay? Trying to work out what the best plan. Hmm. Dessert namin ni Dan, guys. Turon. Turon. Yummers. Yung ginamit niya is yung kinainan niya nung dinner niya. Nag-toast lang siya. Nilagyan niya ng honey. Itong honey na to, ito yung nabili namin dun sa yung shop na walang nagbabantay. Sobrang gustong gusto to ni Dan. Naubos na niya yung apricot na jam. And sabi niya yun daw yung the best. Was that the best jam you've tried in your whole life? That's probably the best jam I've had in a long time. Yeah. That was really good. Tapos ito yung honey, tapos malapit na maubos. Siya lang yung kumakain yan eh, kasi hindi naman ako mahilig dyan. Pero gustong gusto niya, guys. Gusto nga namin bumalik dun, mag-drive dun sa malayo para lang pumunta dun sa maliit na shop. Guys, gabi na. Kakaalis lang na Dan, tumakbo siya. Siya na talaga doon. Sa kabisi, sa kadami ng ginawa niya kanina, tumakbo pa talaga siya. Feeling ko parang yung pagtakbo niya is para makapag-isip-isip din. Ewan ko, pero yan, nakakabilib talaga. Tapos ito ako, kung ano-ano pinag-iisip na prank na gagawin sa kanya. Sorry, babe. Kasi feeling ko kailangan ko na ilagay yung tat. Kasi I think it will take 2 days para maging klaro siya. Kasi kung maghihintay pa ako ng matagal, baka... Oh my gosh, guys. Peel off white backing of the tat. Place tattoo with adhesive side to your skin. Oh my gosh. Place protective seal. Ipi-place ko talaga yung protective seal. Mapapansin talaga to na Dan. Leave on for 60 minutes. Agui. Wala. Bukas natin to gagawin, guys. 60 minutes. Wala. Mapapansin talaga to kung isang oras to sa katawan ko. Or sa... You know, wala. Hindi pwede. Okay. Bukas natin to gagawin. Change of plan, change of plan. Hindi ko pa nga nasisimulan. Nagigilty na ako kung ano-ano pinagagawa ko sa asawa ko. Nakakaawa kanina. Pressure hose niya talaga yung dalawang sides ng bahay. In fairness naman talaga sa kanya. He's working really hard. Dito na si Dan, guys, naliligo. Ito yung mask natin tonight. Innisfree na green tea mask. You don't have to close your eyes. I want to close my eyes. We're masking Danny boy. Look at my grey beard. Look at my bruise. Ready? Go for it. Do you know what this one is? Are you doing those ones? Ah, do you want like a face mask? Nah, I just do those ones for now. Do you want a face mask? I did. Okay, I'll put a face mask That's on. alright. That's alright. For me. I can put a whitening face mask on you, Mallow. I've got a whitening face I mask. think I'm wide enough. I thought you wanted an eye mask. Here, whiten. Essence whitening mask. Okay. That's why you're closing your eyes. Gotcha. You, facial hair, you need to shave it. No way. Do you guys like his beard? Of course I do. No, they don't. I keep telling him to shave it, but he doesn't listen to me anymore. Before, he always listened to me. Now, he doesn't listen to me anymore. You should do the Liza Soberano challenge. The what? So people are doing this like challenge where they basically take a photo of them like on that angle there. Wait, let me move you.
Like that angle. No. Like that angle. Yeah. To show your nostrils. To basically show how long your nose is. Oh, good. Yeah. She's a celebrity in the Philippines and she's got a really good nose and everyone's doing it. Everyone's doing the challenge. You don't have a nose. Oh, good, my love. Oh, thank you, babe. Let's close this vlog. Thanks, babe. That's a mask on my lips. Guys, that's it for this vlog. I hope you guys enjoyed. Please like this video if you did. Please subscribe kung hindi pa kayo nakasubscribe. And kung gusto nyo lang naman, I hope to see you guys soon. Be good. Good night. Good night, my love. Good night, people. Good night, guys. Bye. Off.